sinasabing hindi ang Department of Finance, I believe sa Congress and hindi sa Senate. Even naman, sinikip naman namin, nag-render ng mga hearing, sinabi namin, hindi namin yung totoo dun sa datos ng Department of Finance. Kahit dito sa kapatan sa Arizona, di ba? Kasama kayo ni Assistant Secretary Lambino. Oo nga, pero hindi niya ma-receive yung numero na binigyan ng Nico, sabi niya pag-aaralan niya. At papanindigan namin, marami sa mga ginamit na baliwan ng Department of Finance, tulad ng 99% of taxpayers benefit, tulad ng pag-underestimate na hipa sa pinakamahirap, maraming magandang yun ng Department of Finance na hindi totoo na sinabi na sa Senado, sinabi sa Kongreso, sinabi sa publiko. So, papanindigan namin yun. Ang bottom line sa train ay siya ay pag-exercise ng taxation power sa pamahalaan, na pagbigat sa mahirap at pag-aam sa mayaman. Sa amin, it is unambiguous kung nabanggit yung usapin ng pagbibigay ng free tertiary education. Saan din ang ba't hindi institutionalized? So, yung issue na palagi, saan tayo po ng pera? So, in effect, pag hindi ko, kailangan every year, hindi yung budget na yun.